Pinoy Bus Driver TV. Sa lahat ng mga gwapang pasahero at gwapo, good morning sa inyong lahat. Dito na tayo sa Hotdog Fair. Kumusta man ang ating biyahe? Okay ba? Wala bang umiyak dyan? Sa bagal ng takbo? Wala. Mayroon sa'yo. Pugsi Dating! Maraming salamat sa inyo ha. Huwag kayong madala sumakay dito. Iyak sa'yo pag iniwan. Kahit hindi pa tayo nakarating sa ating... Ano daw? Pugsi Dating! Oh, panoorin nyo lang to ha. Si Pinoy Bus Driver TV. Kaya lang wala pa tayong sticker. Naubos na. Pugsi Dating. Bugsit, dito tayo sa Fair Bugsit. Wala pang pere paskat. Hinintay pa natin. Alas 6:30 ng umaga. Dito tayo sa loob. Shoutout na rin sa lahat nating mga pasahero. Yung Power Mock, yung 1821 nakasakay yata sa Santa Clara. Kami, paska talaga. Pugsi na tayong. Ito na yung ano dito. Paskat, Bigo Pugsit. Sigurado, alas 12 naman tayo makalas dito. Madaling araw naman tayo sa mga sinito, Bigo Pugsit. Kasi 9:50 na Bigo Pugsit. Sa araw ng linggo, June 18, 2023. Pa-southbound tayo Bigo Pugsit. Makasin City, Saudality. Hindi tayo, nakapila tayo dito. Ayan natin mga pasahero kumakain ng mga puso. Ayan sila, oh, nagugutom na, oh. Pero sila lang ako makain, hindi nila ako niyaya. Hindi man nila ako inalok, kung sila tayo. Nalungkot si Kuya, wala nang batsi. Wala ka dyan, Bebe? Kaway naman daw kayo dyan, sabi ni Bebe. Oh, ang mga taga Samar saka Liti. Shoutout sa inyo lahat, mga amigo, Pugsi na tayo. Ulitin mo pa. Ulitin mo pa. Shout out sa'yo. Pugsi na tayo. Shoutout din sa iyo, Mika Pugsit. Pinoy Bus. Mika Pugsit, tabag dito tayo sa barko sa Hotdog. Ito, nagkagamot tayo sa pizza. Pugsit na tayo yan. Naibawa naman akong gamot, Mika Pugsit, pero wala na akong ininom. Ito, betadine lang, saka betadine, saka ito, ointment. Moperosil. Yan o. Bili niya ni Mama Mother, kapatid ko. Yan, may kupugsit o. Hindi pa talaga sabihin na magaling talaga. Yan o. Gusto ko natanggalin yung itim sa gitna. Masa kayong ano? Baka madugo. Isa? Baka magdugo eh. Pag tinanggal ko yan. Sana lang. Pugsit na tayong. Pugsit na tayong. Ay, dami ko pugsit. Alas 2 ng hapon sa araw ng linggo. June 18, 2023. Napadadawal natin dito sa Dabdapir, Allen Northern Samar. Doon pa yung pasahero natin, hindi pa nakalabas. Pugsit na tayong. Ayan, nasa taas pa. Hindi pa nakababa lahat ng mga sasakyan sa Piri Paskat.
Kaya namin kapugsot, nagsibabaan na yung ating pasero. Shout out sa ating mga pasero lahat mga kapugsot. Masasaya yung mga pasero natin na yan. Kaya masaya ang ating biyahe oh. Pogs Sitateng. Pogs Sitateng. Masaya yung pasero natin. Pogs Sitateng. Ayan. Pipihit naman tayo sa maasin nito. May kapugsit. Babalik na Manila. Bago lang ako isang stick. Meron na. Ayan yung barko na galing sa San Antonio. Pugsit na tayo. Okay, so ulit namin kapugsit.